ng gata. Yan. Good morning guys, good morning mga ka-fam. Ayan, welcome back to our channel. Ayan, so kagigising lang po namin. Ayan, so anong oras na? Magsi 7 o'clock na ng umaga. Ayan, so kanina nag-CR ako. Akala ko tulog pa yung mga bata. Ayan. Pagbalik ko, wala na pala, nagsibabaan na sila. Nag-CR lang ako, pagtingin ko wala na sila. Ayan, so baba lang tayo guys. Baba tayo. Parang hindi ko alam kung makulimlim ba ngayon or ano. Makulimlim. Hindi ko alam. Kasi magsasampay ako ng mga nilabhan ko kahapon. Sana hindi siya umulan. Kahit makatulo lang siya. Kasi ililipat ko siya dun sa may garahe. Ang dami ko pa naman nilabhan kahapon. Sana hindi umulan. Ayan. Ayan, so baba tayo guys. Asa na Nick? Yung ano ng cut? Ha? Nandun sa labas? Marami? Sana Nick? Nandito sa labas? Asa na? Yan? Pupo ba yan? Pupo yan? Akala ko pa naman pupo talaga ng cat. Akala ko pa naman guys, pupo talaga ng cat yan, oh. Yan. Parang ano lang siya, eh. Hindi naman pupo to, be. Pupo daw ng cat yan. Nagsumbong kasi yung ano ko, sabi nagpupo daw yung cat. Ayun, oh. Parang hindi naman siya pupo. Akala ko pupo talaga. Naiinis pa naman akong ganyan na. Alam mo yun, yung mga alaga nila, hindi inaano ng maayos. Tapos pakalat-kalat lang. Tapos sa ibang bahay nagkakalat. 'Di ba pag may alaga tayo, sana maging responsable sana tayong mga owner, 'di ba? Kailangan hangga't maaari ikulong natin yung mga alaga natin. Kasi syempre para hindi makaperwisyo dun sa mga kapitbahay. Ayoko pa naman ng mga pupo. Ay, akala ko pa naman guys, pupo talaga, hindi pa. Kakatuwa tong anak ko. Ayan, dito tayo sa labas ngayon guys. Ayan, so ayan yung labahan ko. Ayan yung mga ayan yung mga isasampay ko. Kaso parang makulimlim, eh. Ayan guys, oh. Parang makulimlim. Hindi kaya uulan ito. Parang umaambon-ambon nga. Ayan. Dami kong babanlawan. Yan pa, sa kabilang bansya. Babanlawan ko lang siya kasi para hindi bumaho. Kasi yan, hindi pa siya na banlawan. Pero yung sa kabila, nabanlawan ko na siya ng isang beses. Ito na lang, para hindi siya bumaho. Babanlawan ko lang, tapos ibabad ko sa fabric conditioner para mabango. Para kung sakali lang, isasampay ko siya mamaya. Ayun na nga.
Maambon na nga guys, oh. Ayan, umaambon. Ano ba yan? Hello, Bruno. Hi! Good morning! Good morning! Ayan, so magbabanlaw lang ako guys. Tapos mamaya pagka hindi na umulan, sasampay ko na siya. Makatulo lang siya. Ayan guys, so binabad ko na lang muna ito sa fabric conditioner. Ayan, nabanlawan ko na yan sila. Binabad ko na muna para hindi bumaho. Ayan, tapos mamaya pagka hindi na lumakas yung ambon, sasampay ko yan. Sasampay ko lang yan para makatulo siya. Tapos itatransfer ko na lang dun sa garahe. Tapos etong punda, inuna ko lang kasi manipis lang naman yan. Inuna ko na para medyo matuyo ng konti. Manipis lang naman siya. Yan. Ang ingay ng mga manok. Daming manok doon, oh. Ang ingay ng mga manok. Ayan, kape tayo. Kape tayo, guys. Yan, kape at saka tinapay. Yan, tinapay lang muna tayo sa umaga. Yan. Kapag kape na ba kayo, kape tayo. Almusal tayo. Napanood nyo? Napanood yung dalawa na to. Yan, BTS. Nanood sila ng BTS. Ayan, lumabas na yung araw. Ayan, hindi na siya makulimlim. Lipat natin itong mga punda sa kabila. Lipat naman dito sa lipat to. Mabilis na naman matuyo to eh. Dito na ako siguro. Dito. Ayan, sampay lang.
The captain of the Titanic. Tayo magsampay guys. Ayan oh. Ayan, dami. Ang dami na sinampay ko, grabe. Puno ang sampayan. Plus ayun pa. Ayan pa. Kinulang na sa hangin. Ayan. Sa wakas, natapos din. Ayan guys, so nagluluto pala ako ngayon ng ulam. Ayan. Eto. Ayan. Ulam namin, chicken curry. Ayan. So, kumukulo na siya. Lagay natin itong curry powder. Curry powder. Meron pang isang natira dito. Hindi ko na sinama kasi parang ano na siya eh. Parang masyado nang marami. Give me up! Give me up! Ayan, lagay natin itong lagay natin yung chicken cube. Masarap yung medyo may sabaw-sabaw pa. Okay na siguro itong curry powder ko. Parang gusto ko pa ilagay sana ito eh. Pero tingin ko parang marami na. Lagay na natin to guys, yung unang gata. Yan. Creamy. Yan. Sarap. Sarap ng ating chicken curry. Tapos mamaya ilagay ko yung siling green na nahiwa maanghang kasi papahuli ko lang. Kaya ano muna natin kumulo guys.
Ayan na guys, luto na ang ating chicken curry. Ayan. Ito na yun guys. Kain tayo. Ayan guys, kain tayo. Lunch na tayo, lunch. Ayan yung pagkain natin. Uy, ba't ano ba? Kain. Kain tayo. And like legs. Tada. Masyadong malakas ang TV niyo, be. Wala na konti. Lakas ang TV niyo. Uy. Ayan, lakad-lakad na kami dito sa labas, guys. Yan. Pasyal-pasyal kami dito sa park sa labas. Ano, Nick? Alam mo yung number? Hold mo. O, si kuya mo. Iwanan ng cellphone. 3. Huh? Sige na. Sige na. Ano? Sige. Gilid lang. Huwag tatakbo, Nix. Ayan, pasyal-pasyal na tayo dito sa labas. Punta daw sila sa park. Kaya ako dumadakpo para ako dumadyan. Inayos na. O, huwag ka dyan sa may swing ha, kasi basa. Huwag ka dyan. Huwag ka dyan kasi basa dyan. Ano, Russell? Ayan, inayos na yung ano, be. Ayan sila, guys. Nagaan sila. I-slide. Slide kayo? Ha? Slide kayo? Dito ka, Nix, sa small. Nix. Dito, oh. Kaso yung damit mo mamaya madudumihan. Dito na lang tayo. Sit down na lang tayo dito. Ha? Sit down na lang tayo dito. Oh, may basa sa dyan, no? Oh, wag kayo doon kasi Basa may dyan basa. yung ganito? Oh, kasi basa. Oh, yan oh, basa. Yan, dito lang kami. Upo kami dito, guys. Dito sa may slide. Yan. Slide ka, Nick? Ha? Gusto kasi nilang magduyan, kaso basa yung ano dun. Basa yung duyan dun. Yung apakan. Ayun no, yung duyan dun o basa. Ayun. Kaya hindi ko sila pinaduyan dun. Kaya si kuya mag-i-slide. Daan-daan ng Russell. Oh, go Nix. Go Nikay. Daan-dahan. O, si kuya naman. Daan-daan, Russell. Yung paa mo. Galing ah. Ano, okay ba? Ikaw, next. Sila, lakas pagduyan, no? O, wag mong gayahin kasi baka tumilapon ka. Huwag mo siyang gayahin. Hawak sa gilid. Binago na nila. Hawak sa gilid. Playground, mama. Opo, pinalitan to kasi di ba nung nakaraan sira. Pinaayos. O sige na, go next. Go. Go na. Sila gawa nito. Dali na, slide na.
Slide na. Dahan-dahan lang. Dahil na kasi may mag-slide din. Okay. Tara, punta tayo dun sa ano, kina Jam Jam. Tara, punta tayo kina Jam Jam. Dali na kasi basa dyan. Tara na. Alis na kami guys kasi basa naman yung ano dito. Tara na. Mag-slide ka pa ba? Oh, one more slide. Bago tayo umalis. Ayaw niyong pumunta kay Jam Jam? Ha? Tara.